Mga kakabsa, ituturo ko at ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng outlet device dito sa Saudi. Wala din naman pinagkaiba pagdating sa terminal kasi may nakalagay naman na line, neutral at ground. Wala palang utility box dito, halos lahat square box ang gamit pagdating sa mga devices. Kung may ma-encounter man kayo na pabilog ang paglalagyan ng device, yun daw ay British type. Syempre bago natin ikabit ang mga device, maglalagay muna tayo ng jumper para sa supply ng bawat device. Ang ginamit ko dyan na wire ay dalawang 3.5 na para sa supply at isang 2.0 para sa grounding. Dahil wala na kaming stock na 2.0 na kulay green, kaya ibang kulay na muna ang ginamit ko. Hindi din naman sila ganun kahigpit pagdating sa color coding. Pag ganito ang tamang pagkabit ng device, hindi mo pwedeng baliktarin yan kasi pangit yung itsura. Ipapakita ko sa inyo mamaya pag maikabit ko na yan kung bakit nasabi kong pangit ang itsura. Ang mga ganitong klaseng outlet ay malayo talaga ang pinagkaiba sa outlet natin sa Pilipinas. Kung makikita nyo ay magkamukha sila sa tinatawag natin na special purpose outlet sa Pilipinas. Pero kapag isaksak nyo ang mga appliances natin na galing sa Pilipinas ay hindi yan magkakasya dyan. Dahil nakaugalian na natin ng mga Pinoy na maayos ang trabaho natin, ile-level natin yan. Maraming salamat nga pala sa 365 followers at sa mga silent viewers sa pagsuporta sa aking munting content. Ito pala ang dahilan kung bakit nasabi kong pangit kapag babaliktarin mo yung device. Kasi halos lahat ng mga appliances dito at mga mail plug ay ganyan yung design. Kapag sinaksak mo ay pababa dapat yung wire. Kapag babaliktarin mo naman yan ay pangit tingnan yung wire. Kita nyo naman kung anong hitsura kapag babaliktarin nyo. Dapat talaga yung dalawang magkatabing butas ay laging nasa baba. Ganyan ang itsura kapag isaksak nyo na ang mail plug. Thank you for watching and God bless.